Catherine G. Lingad. Hi mga kabusog! So ayan, hatid ko muna ang aking alagang pogi and then bibili na tayo ng ukay para ihatid sa ating winner na si Miss Catherine Galangin Lingad. At ayan, kukunin na natin ang ukay bail natin, no? Bili na po kayo dyan, magaganda ang ukay nila at saka mura din. So ayan si Ateng, mayaman na siya. Tignan nyo naman po ang kanyang mga paninda, no? Bali ayan, pumili na tayo ng ating ukay bail na kukunin. Hopefully maganda ang laman niya at cotton din daw lahat ng laman ng to. At saka yan, nagkargador na din kami ni Chacha, no? Bagay na bagay sa aming katawan ng matataba. Bagay na bagay ang kargador, mga te. So, by the way po, maraming salamat po sa lahat ng sumali sa ating paraffle. At napili na ang ating isang lucky one. So, wag nyo na rin po palang papansinin ang boses ko, no? Bungad lang ang atin nyo. Ibig sabihin po, punong-puno ng sipon, ganon. So, ayan, nakarating na nga tayo. 2 minutes lang, nandyan na agad at lumagpas pa nga pala tayo, no? Special thanks nga din po pala, no? Para sa mga tumulong sa amin na magbuhat na sila kuya. Ayan po. So, hello po mga kabusog. So, nandito na po tayo kay ating Catherine Galangin Lingad. Ang swerte niya po, nanalo siya ng isang bail ng ukay. Buti pa siya. Maraming pera. Pag napaubos niya to, tiba-tiba si ate. Maraming pan-Jollibee. So, ate, buti te, anong masasabi mo? Ba't nakikisali ka sa First SJ Team Kabusog ng mga paraffle, gano'n? Wala, gusto ko lang talaga sumali, tsaka na-inspired ako sa lahat ng ginagawa ng Team Kabusog. Ay? Ganun kaya mukha kaming lagi. So, te, buksan natin yung bail mo, tignan natin kung magaganda, and then, syempre magmamine na rin kami, no? Magmamay na. Buwan naman, no? Ang hirap palang mag-open ng mga ukay-ukay bail, guys. Kaya ayan, gunting yero pa nga daw ang ginamit namin. Thank you. Tignan mo natin. Dapat patingin kami. Para makapag-mine na. Gusot lang yan, pero maganda. Alis ko ito. Pwede pang ihagis na lang. Okay. Pag may nakita ako. Alam na. Ay, pas, di kasha. Magiging suman ako. Ate, benta to hindi ikaw yung magmamine. Para marami kang pera. Dami lang yung mayaman ngayon sa Ayan na nga at binilang pa namin isa-isa ni ate yung mga ukay na laman nitong bail na ito. So, ang sabi po sa amin is more or less 250 pieces po ang laman niya. And totoo naman, saktong-sakto siya sa 250 pieces. Kaya ayan. Meron na pong nag-fit. Ay, cute. Ay, nakita ko na ba ito? Ali. Ay, na-mascara, no? Panday yun. Lain niya naman. Alis. Isa na lang, guys. 500 na. Hindi po kasi tayo maarte. Bibili tayo sa ukay. Hindi naman tayo maganda. Pwede na siya. Ukay is life. Nate, kaya mo pa. Lalaban mo pa yan. Pero pagkakaperahan. Ang jumbo to test. May nagbit na po sa amin ukay. Ang ganda ng damit ni Ateng.
Pantulog daw. Huwag na daw mag-panty. Para agad-agad daw, buka na lang. Buba ko! Kaya, ilang taon ka na, baka makabunso ka pa dyan. Oh, ayan pa nga, pumipili pa ako, no? Pili ng ukay. Sige pa, ubusin ng pera. And huwag niyo na din palang pansinin yung bilbil ko, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, 8 mo pala, hindi ko ako. Nakamagkano ka, Wats? Sko, 400. 400. Pero at least 8 na yun. Mm. Kasi pag bumili ka ng bago, 400, isa lang. Mm. Rangers. So ako 400, tapos yung isang pambata, magkano ka mo yun? 30. Oh, 430. Tapos si Chacha, Tatlo. 3. Magkano yun? 40. Ha? 40. Hmm. 430 tsaka Ayaw mo yun, te. Sige nga. 70. Ay, 80. 5. Parang dapat ata, te, sinamahan namin ng calculator to, ah. Oo nga, no? 580. Magkano po? 430 tsaka 150. 580, ah. 580. Galing ko Sa'yo na talaga. ang medal, siya. Kasi, te, 580. Wow, swerte. Mhm. First customer. Yeah, first customer, te. Maubos yan, pati sa ako bibilin sa'yo. Paano kali? Discount na lang yung ano dahil kayo first customer. Okay na yun? Ayan. Gila. Thank you, te. Naka-discount agad tayo. Kasi ate, bayaran mo na yung pantulog mo, te. Para makarami ka na. Dalawa yung may damage. Dalawa yung may damage. Nakalimutan ko, te. Naukay ako, eh. So, ano pangalan mo ulit, te? Ako pala si Catherine Galangin Lingad. Taga Borosingos. Santa Catalina. Isa akong avid fan ni Tim Cabusog, Christy SG. Lagi ako nanonood ng mga vlog niya at saka mga pagkakanta-kanta niya. Tignan mo naman, te, oh, sa pagsuporta mo, sinuwerte ka. 2 time ko na to. Kaya thank you very much kay Ma'am Christy. At sa dalawang magandang vlogger na. Te, maganda? So, yung totoo, papakewin namin yung tinta mo. Totoo maganda? Oo naman. Paubusin na natin ito, tsaka dalhin na natin. Thank you, Ma'am Christy, sa pagkakataon na napili ako ulit. Sana marami ka pang matulungan at ma-inspired na kagaya ko na laging nanonood sa mga pinamimigay niyong premyo. Thank you. More blessings to come. Ah.